Ayon sa pagsisiyasat, ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya. Ating alamin ang kwento ngayong araw sa ating Siko, Sino Ako? Ito po si Manggas. Pasahero sa NAIA Terminal 2. Kinagat di umano ng surot. Napansin ng nasabing pasahero. May motel ba doon? Yun na nga, nakaupo lang siya sa mga upuan doon sa Terminal 2. Biglang nangati ang kanyang mga hita at nagkaroon ng pantal. Baka bitbit niya May yung mga surot. kagat. Hindi lang siya, may iba pang pasaherong na biktima ng nasabing surot or bedbugs. Ang bedbugs ay mga parasitic animal na naninipsip ng dugo ng kanilang mabibiktima. Yun ang surot. Hindi lang ang NAIA Terminal 2 kamakailan lamang, pati ang mga hotel sa France, Hong Kong at Korea ay inatake din ng surot. Sila ay nabubuhay sa mga tela, di naman kay mga kahoy. Pwede rin silang mamuhay sa mga metal. Yan Pwede pala sa metal. ang surot. Sa ating Siko, Sino Ako? Tita Tanya Chinita ang Tagol. Sino Ako? Morning, Col! Morning, Tits! Kaloyal! Feel good morning! Adlang Webes, February 29, katapusang adlaw sa Pebrero 2024. Last Sa day. oras na 7:29 ay kasama nyo na ang cool na Uncle from Davao! Mag-ingay! Uncle Dagol! Ayaw call! Bata pa ko call! Ayaw call! Bata pa ko call! Kasama rin call! Hat na tita sa balat ng radyo at Bacoor, City Cavite, Tita Tanya Chinita. My Chinita, girl, my Chinita, girl. Thank you, Col! Tits, good morning, Tits. Grabe na, alam mo, sobrang trauma ako niyan sa surot. Bakit? Hoy! Hindi, Hi, isi-share ko Ruth. na. Hi, Ruth. Hindi yun, chicks. Ruth yung pangalan niya eh. Oh. Hindi surot, Ruth. Si Ruth. Ruth yun, hindi Rot. Okay. R, R? U, T, T, H. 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 Kati. May surot eh. Kaya mo. All singing low while I put the ball up for y'all. Okay. Surot! Surot! Bakit na-trauma ang isang Tita Tanya sa surot? Ano Kasi meron? ganito, Okay, ano okay, nangyari? inaalala ko lang, pandemic. Okay. So, parang pagising ko, ang dami kong kagat ng may ang dami kong patal-patal. rashes, ang dami kong rashes. So, ang naalala ko, sabi ko, ba't ako maraming rashes? Tapos pag Hindi ba niya kinagat yan? hindi ako nagpapakagat pa nun eh, ngayon lang yan eh. Gagalitin ko na naman to. Tapos Mang Carlos, ang dami kong tapos sabi, parang kagat ng bedbugs. Oh. Bago yung kama ko. Oh. Bago, yun pala, mahilig akong magpatulog ng cat sa bed. Ay. Minsan may dala yung balahibo nila na bedbugs. Naku. Doon na. Tapos pag silip ko sa kama ko, meron na. Doon na, tumira na. Oo, tumira Kasi na. Dahil sa animals. Kahit pa bago. Kasi ang alam ko, ang bedbugs yan, sa mga lumang sofa, mga sira-sira na, bulok na, hindi nalilinis. Pero kahit bago pala, kung may nagdadala, like doon na cats. sila titira. Oo. Sabi ng surot, uy, bago yung house ko. Tapos ang
ginawa ko, hindi ko pinalitan yung kama. Nag-research ako sa YouTube. May mga nabibili sa Lazada na pang-spray ng bedbugs. As in, namamatay sila pag in-spray. Tapos, ibibilad mo sa araw. Ayun, hindi na bumalik. hindi na Tsaka, bumalik. hindi na ako nagpatulog ng cat sa bed. So, iba na yung pinatulog mo. Cat, si ano na lang. Yun lang, Kilala ko yan. circle. Si Catalino. Kaya nga yung mga bedbugs, parang, kasi ano rin yun parang madumi yung place pag may ganyan, di ba? Parang ipis lang din yan Tapos, nasa airport ka pa naman. Tapos, ang trauma ko tuloy kasi ang tagal mawala nung kumpol na kagat ng... Totoo yan. Kung ikaw ba sa airport, komportable ka, nasa airport ka, dapat malinis, di ba? Ang taas pa naman ang expectation ko sa airport. Tapos diba? may Tapos mga doon ka surot. makakagat. Tsaka na-experience yan ng mga pumapasok sa lumang motel. Ay? Hindi lang pala sa motel, sa hotel, mga luma. Kasi luma na yung beddings dyan Ang kati-kati. Ang kati na nakikita. Luma na yung dyan luma na yung... Si Mang Kanor, daming pantal. Saan ka, Mang Kanor? Ano lang doon 75 3 hours. Singing Lumang luma. Ano pangalan, Mang Kanor? Ano pangalan? Alala ko doon. Treasure Inn. Treasure? Treasure Inn. Alam na alam ni Mang Naku, Mang Kanor, ikaw, ha? Pero Yun, tama yan. Sana yun, nilabas naman daw ng mga yung authority ng NAIA, yung mga upuan na sinasabing may mga surot or bed bugs. Tawag sa amin yung sa Bisaya, kuting. Kuting. Di ba ang kuting dito, maliit na pusa? Ang kuting sa amin, surot. Surot. Yan, marami yan. Kaya kapag kayo mga kabisya, halimbawa, pumasok kayo motel or hotel, basta mga Airbnb, i-check nyo yung beddings kasi doon talaga, lalo kapag matagal hindi nahigaan. Naku, doon sila. Doon yan. Oo. Paborito na yung mga tela. Magsisisi Kahoy. kayo pag nakagat kayo sa leeg sa mukha. Diyos ko, ang tagal peklat niyan. Totoo yan. Makatipang. Yun yung reklamo ng pasahero. Grabe yung pantal niya. Namantal yung... Tapos hindi yan, kahit ihirap mo yan, hindi naman umaalis yan, kumakalat yan namamantal nga yung hita niya. Dahil sa bedbug. Hindi, dahil sa pasahero. Kinagat. Ng bedbug. Social naman, surot. Nang surot. Nang surot. Kinagal Hindi na surot. passenger. Char. Nag-char ka na. Gwapo Sabi pa, niya, gwapo char. pa. Sabi niya, char. Sabi ng pasahero. Sabi ng surot. Wow! Sabi niya, Mars, asan yung passport ko? Sabi ng pasahero? Sabi ng surot. Hala, ang ganda naman ng ng Maleta ba? maleta mo. Ng pasahero? Ng surot. Ando nakasiksik sa ilalim ng sopa. Yung surot! Yung pasahero. Tsaka nakasiksik sa unan. Yung surot? Yung pasahero. Oh, tinakpan. May tinakpan niya. Tinakpan niya ng unan. Yung pasahero. Hindi, yung surot. Ang English niyan ay bedbug. English ang surot? English ng pasahero. Uy, hindi marunong mag-English to. Kaya mag-ingat po tayo. Sa sinihan marami niyan na sa upuan. Maraming surot? Maraming pasahero, di ba? Uy! Ay, alam ko sinihan na yan. Yun yung may lalapit sa'yo. Bro, ano oras, bro? Sabi ng ng pasahero? Sabi na surot. Sakit mangagat Ng surot? ng pasahero. Oh, kaya ka napakagat. Sa pasahero? Surot. Ay nako, sprayan ko yan ng anti-surot. Yung surot. Yung pasahero. Kaya, nako. Uy, sabi, boarding na kami. Tara na, tara na. Uy, boarding na yung pasahero. Yung surot. Kaya pala. Nag-book siya ng Taylor Swift Eras Tour Oy, Sa nanonood Singapore, yung oo. pasahero? Yung surot. Ayun, nakasakay na sa airplane. Wala yung pasahero. Yung surot. Nakakalibre sila ng lipad Oh, yung surot. Yung pasahero. Ay, diba? kaibigan kasi. May kaibigan na flight attendant. Yung pasahero. Yung surot. Wow. Namimili kaya sila ng kakagatin? Yung surot? Yung pasahero? Ayun, namimili yan. Pag maganda, kagating kita. Kakagatin ng surot? Kagating ko. Ay,
Siyempre mamaya, ang Dear Love. Ang Dear sabayan Love, niyo alas po yun. 9 po yan. Samantala maraming salamat sa lahat ng nag-drive-thru sa Feel Good Drive-Thru kahapon sa may Star City. Salamat sa ating mga riders at drivers. Salamat din sa ating mga sponsors. And speaking of Star City, bukas po ang Star City mula Miyerkules hanggang Linggo. And Miyerkules hanggang Biyernes, magbubukas po alas 2 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi. Then Saturday at Sunday naman, mas maaga, 1 p.m. to 10 p.m. ang bukas ng Star City! Salamat Correct. kayo sa inyong Maraming pagpaminaw. salamat. At syempre, shoutout sa lahat ng taga Bacoor. Opo. Mula sa inyong proud Bacoorenya, Tita Tanya Chinita, especially dyan sa City Government of Bacoor, sa CICRD, sa aming head, sa aming OIC, si Ma'am Liza Blanca Flor. Hello kay Miss Joy Barcoma, aking BFF. Salamat po. And of course, at 24/7 na City Mayor ng Bacoor, Mayor Strike B. Revilla, pati kay Ma'am Shay Revilla at kay Shaylee. Good morning! Morning! Salamat si Papa Minaw, Gigan, Luzon, Visayas, Mindanao. Thank you so much sa pag-tune in dito po. Maraming salamat. Sa 90.7 Love Radio. Once again, salamat sa itong mga sponsors na walang sawa po na nagsuporta sa tuang Feel Good Drive-Thru. Hopefully, may magkakaroon ulit tayo ng Feel Good Drive-Thru. Tama, ang sa saya niya eh. Sila Uncle Bong Villamor, Roy Correct. Mapilis, tuwang-tuwa na sila sa natanggap nila. Of course, ayun ay pasasalamat po sa inyo ng 90.7 Love Yes. Radio. So meron tayong pinamigay na bigas mula sa Gold Mine. May mga souvenirs tayo, pati bracelet na siyempre yung bracelet bubunutin yun mula sa Mayat de la Rosa. At may pinamimigay din tayo mga souvenirs siyempre mula sa inyong Love Radio. Mula din po sa Lala Move. At may mga pinamigay din po tayong mula sa Princess and Ronron Yes! Furniture. Maraming salamat. Dalawang sofa. Yes, Congrats sa correct. nanalo. Congratulations. Swerte nyo naman. Ulitin namin yan lagi kasi sobrang pagmamahal niyo po at loyal niyo sa Love Radio. Maraming Opo, salamat. salamat talaga sa iyong walang sawang suporta. At ang fuwa-fuwa! Hindi lang yung mga drivers natin, may pa-fuwa-fuwa pa sila sa atin, oh. Thank you! Maraming salamat. Salamat kayo si Papa Minaw and Yes. padayon lang on this wonderful and last day ng February. Ang bilis ng February. March na pala bukas. Correct! Oh, so good luck po sa inyong lahat. Mga paalis na ng bahay, nakaalis na. Thank you so much. Dagang salamat. Dear Love, susunod mamaya. Alas 9 pa naman. Yes. Hanggang 12 with Yes. Conyo Bicolano and Robin Siena. Nakasama niyo po ang cool na uncle from Davao, Uncle Dago! Hoy! At ang hot na tita from Bacoor City, Tanya Chinita. Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Kanor, yan lang trabaho mo eh, no? Kiss na, dali. Hoy, di ako galit. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!